topic natin, the pursuit of true godliness. Uh, kung bakit at binabanggit natin itong true, dahil may mga peke na godliness. At dapat uh, discerning din tayo na alam natin kung ano yung hindi totoong uh, kabanalan o pagkajusnon. Kasi uh, maari tayong madayaan and then maari din tayong magkupya-kupya nang tinatawag nating kabanalan na hindi naaayon sa uh, kalooban ng Panginoon. And then of course, bakit tinatawag nating pursuit? Dahil ito po ay dapat na nagpapatuloy. Hindi po ito na parang ngayon ay declared ka ng Panginoon na uh, matuwid. And so Uh, wala na lahat uh, ang lahat ng mga bagay ay matuwid na that's not true merong tinatawag na positional righteousness at yun nga po ay ibinahagi na sa atin sa merito ng Panginoong Yesu Kristo pero mayroon namang practical righteousness at itong practical righteousness or practical godliness itong ating pag-uusapan ngayong gabi so ngayon mga kapatid we start reading Binasa na po natin itong verses 1 and 2. Simon Peter, a bond servant and apostle of Jesus Christ, to those who have obtained like precious faith with us by the righteousness of our God and Savior, Jesus Christ. So, diniscuss po natin ito kahapon, the writer, uh, the God-sent writer, and his readers. So, pinag-usapan natin ito si Simon Peter, Uh, binanggit niya dito ang kanyang unang pangalan na ibinigay sa kanya ng magulang uh, niya pero sa 1 Peter hindi niya binanggit 'yon so may kadahilanan 'yon and of course ang kanyang description sa kanyang sarili na Ban servant duolos yung uh, natatali sa kanyang panginoon hindi sa tali ng katakot kundi sa tali ng pag-ibig bound by love. At uh, siyempre, na-experience kasi ni Apostol Pedro yung dakilang pag-ibig ng Panginoon. Ha? Ganun din sa atin. Lalo pa na alam naman natin si Apostol Pedro ay ipinagkaila ang Panginoon for three times. At napakabigat ng kasalanan yaon. Pero hindi po siya iwinaksi ng Panginoon. Hindi po tumigil ang Panginoon. Siya po ay talagang uh, hinanap ng Panginoon muli at naka uh, nakabalik nga sa uh, Panginoon si Apostol Pedro. So sa madaling salita mga kapatid, ay talagang naranasan ni Apostol Pedro itong sinasabing love na nagtali po sa kanya. Ha? Nagtali sa kanya tali ng pag-ibig. So ito nga we are reading from verse 1 and then we go sa verse 2. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. And then, sa verse 3, sabi po dito, As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness. So, nandiyan pong salitang yung godliness. In fact, as you read that, hanggang sa verse 9, uh, three times, four times, na binanggit po itong salitang godliness. Meaning, talagang, uh, ito nga ang ang punto o kaya ito ang focus ng uh, binabanggit dito ni Apostol Pedro. As His divine power has given to us all things that pertain to godliness, to life and godliness through the knowledge of Him who has called us by glory and virtue. And then, sabi ng verse 4, By which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through this you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lusts. So itong dalawang talata, verses 3 and 4, ang pag-uusapan po natin. So balit bago natin ito pag-usapan, tingnan po muna natin ang ang mga misconception about godliness. Some misconception about godliness. Uh, mang, ang iba nagsasabi, pag ikaw ay pinagpala ng material na mga bagay, eh, talagang godly ka. Uh, hindi kayo eh, naman pagpapalain ng Panginoon ng ganyan kung wala sa iyo ang Diyos. So, naalala ko yung argument sa akin ng uncle ko na dating persecutor na sinishiran ko siya ng gospel. Kailan niya na talagang hirap na hirap kami. Talagang uh, nakita niya yung Talagang kadalitaan po namin. At ngayon, sila umangat, medyo mapera. Nang wini-witnessan ko siya, pinapahayagan ko ng ibanghelyo, sabi ni sa akin, kung ang Diyos ay wala sa akin, eh, mangyari kaya ang pagpapala na ito? O, uh, ganun. Argument po yan ng tao. Ang tawag po dyan uh, sa kanila, whatever produces much money is godliness or is the best religion. Tama ang reliyon namin. Kasi ito nga, oh, tingnan mo, pinagpala kami. Kaya makikita ninyo na ang kanilang pananaw sa tinatawag godliness ay man-centered. ah uh, akala nila, banal sila o kaya't malapit sila sa Diyos dahil nga pinagpapala sila materially. And yun know, mga kapatid, madaling i-argue lang po yan. Eh, itong mga drug lords ah, uh, na mga mayayaman, mga milyonaryo, bilyonaryo, mga drug lords yan? Ano ba yan? Pinagpapala ba ng Panginoon? Uh, malapit ba sila sa Diyos? Yung mga human traffickers, malapit ba sila sa Diyos? Uh, simple argument lang po yan eh, di ba? Pero ito nga ang paniniwala nila. And of course, uh, hindi lang galing ito sa kanila originally. Uh, kahit na noon, sa panahon ni Apostol Pablo, may mga tao na ito ang paniniwala sa godliness. Ito ang verse sa uh, 1 Timothy chapter 6 verse 5. Useless wranglings of men of corrupt minds and destitute of the truth who suppose that godliness is a means of gain from such withdraw yourself. so sinulatan ni Apostol Pablo si Timothy, sabi na may mga taong ganito, ha? Huh? Men of corrupt minds. Wala talaga sila ang katotohanan at ang iniisip nila uh, sila ay pinagpapala ng Diyos dahil sila ay malaki ang kinikita. <laughs> Gano'n 'yon. Sabi ni Pablo kay Timothy, from such turn away. So ang tawag dito, ang mga materialistic na mga tao na ang tingin nila sa Diyos, ah, parang piso. <laughs> parang piso, ah? Okay, so the next mga kapatid ay itong ah, godliness is a show of piety through external devotions and observance of religious rituals. Ito naman po, naobserbahan natin ito sa reliyon na, na dati natin na kung saan akala natin yung mga taong palaging nandoon sa simbahan, ah, nakaluhod pa mula sa pintuan at nananalangin, may hawak-hawak na rosary na nananalangin akala natin yun ay godliness. Akala ko rin noon godliness 'yun eh. Ang mama ko ganun yun dati. At uh, pero agad-agad makikita mo ang pagkakaiba. Parang banal doon sa simbahan, parang hindi makabali ng lutong kamote. <laughs> pero pagbalik ng bahay o pag-uwi ng bahay, i eh parang leon, parang tigre. Oh so uh, magko-question ka agad, ano bang klaseng godliness 'yan? Ha? Uh, pero araw-araw naman simbahan na. Oh, halos doon na matulog. <laughs> uh, godliness. Uh, ito naman, nasa forma lang, nasa labas lang. Ito na sinasabi ng 2 Timothy chapter 3, verse 5. Nasa mga huling araw, ito ang karamihan sa mga tao, having a form of godliness but denying its power. And again, ang command ni Apostle Paul kay Timothy, from such people, Turn away. Huwag uh, kang makisama sa mga taong hindi na parang ano sila, mga parang may spiritual leprosy. Hindi po. But rather, it's not good na makilala mo sila na po, kaya kilalanin sila ng tao na kasama mo sila. Na parang parehas lang kayo ng platform na ang isa o ng pagkakaiba. ay talagang malayo. Uh, ang nakikita lang doon, ang show of piety. Pakitang tao na kabanalan. Alam naman natin yun, maraming mga ganyan mga kapatid, mga kaibigan. At ito ay hindi naaayon sa itinuturo ng salita ng Panginoon. So, godliness. Nako, mga kapatid, kailangan maintindihan natin ito para hindi tayo madayaan. And I believe, isa ito sa focus ng Apostol Pedro. Kung naalala po ninyo, uh, doon sa mga reminders isa sa mga reminders niya doon na mayroon mga false prophets and false teachers from among you. E paano tayo makakaiwas sa mga ganyan kung hindi natin alam ang tunay at totoong kabanalan? So ito ang ipofocus po natin, ang totoong kabanalan. The picture of true godliness. So ito po ang pinagmulan ng tunay na kabanalan ay Diyos. Ha? Ang kapangyarihan ng Diyos. That is po the the source of divine power. And I believe na si Apostol Pedro nang uh, ipinapahayag niya ito, malinaw sa kanya na itong divine power na ito hindi lang fury sa kanya. Hindi lang fury. Na experience po niya ito. Na-experience po niya ito. Alam naman natin na kahit na doon sa panahon na sila ay pinag-uusig dahil sa pangalan ng Panginoong Isu Kristo, ay matapang buo ang loob na sila po ay tumayo at nagpahayag ng salita ng Diyos kahit na po sinaktan sila. And so, alam ni Apostol Pedro na ito ay real na divine power. At ang ugat nito o ang pinagmula nito, the origin is the gospel. Pag sinabing gospel, mga kapatid, uh, ngayong panahon, kailangan i-define ito palagi. Kasi may napanood kami, uh, pinadala sa amin na panoorin na nagpipreach doon sa London, isang evangelist, uh, hindi naman na parang i ibinibilang namin siya na hindi tunay. Pero pinanood ko, tinapos ko yun. Pero medyo I was frustrated. Why? He did not mention about what Christ did on the cross and he did not mention about who Christ is. Na very, very important dahil ang essential element ng gospel ay mayroong Diyos na nagkatawang tao, isinilang sa Berhen, lumaki na walang kasalanan, subalit so, binayaran ang ating kasalanan doon sa cross ng kalbaryo. So the identity of the person ni Christ is very important. Lalo pa sa ating kapanahunan ngayon na kung saan maraming mga Kristo pero peke, ha? Fakeing Kristo. Sabi ko sa inyo may Kristo sa sabungan eh. So ito ang gospel ang ang, ang, ang laman ng gospel in a capsulated form is who is that person meaning the person and the work of Christ the finished work of Christ and i believe ito ang pinofocus na apostol pedro uh, this is the gospel the power of god unto salvation through or that changes us from the inside out ito po ang tunay na ebanghelyo na dito ito ang uh, origin o or dito nagmumula ang kapangyarihan sa pamumuhay sa kabanalan This is the, the gospel, the power of God unto salvation that changes us from the inside out. Yung sa relihiyon ang pagbabago sa labas. Di bali yung sa loob. Hindi naman nakikita ng tao. Pero sa Bible, sa real Christianity, hindi. Ang nasa loob talaga, ang focus ng Panginoon, at ito naman ay lumalabas ng kusa sa pamagitan ng kapangyarihan ng Banalang Espiritu. So, pagbabago mula sa loob, palabas. At ito po ang magagawa at ginagawa ng gospel. And then, of course, alam natin itong verse, Romans 1.16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation for everyone who believes, for the Jew first and also to the Greek. So, alam ito ni ni Pedro, alalahanin po ninyo na si Apostol Pedro binabasa yung mga sinulat ni Apostol Pablo. So, alam niya ito. And of course, sabi ko nga, hindi lang teori. Alam niya ito by experience. Ang kapangyarihan ng Ibanghelyo sa kanyang buhay na nagbago sa kanya from the inside out. And I believe ito ang pinofocus niya. It's about the cross. Matungkol doon sa ginawa ng Panginoong Isokristo sa, sa cross ng Kalbaryo. ah Uh, ulitin ko lang po ito dahil medyo na-focus na rin natin ito noon. Ah. Di ba? Kung nagsubaybay po kayo, doon sa mga bago, pwede niyong balikan po yun. Um, what we ought to know when we truly trusted Christ. Uh, ano ba talaga ang dapat nating maintindihan ng tayo yung manampalataya sa Panginoon? Isa ito sa focus po natin. Dapat naintindihan natin, hindi lang yung substitutionary work ni Christ Truly, It's true that he died for us. But that's only one truth na nangyari doon sa cross ng kalbaryo. Mayroon pang isa. Ano 'yon? Ang isa ay we died with him also. So, hindi lang tayo namatay kasama ni uh, hindi lang tayo hindi lang si Kristo namatay para sa atin and that is substitution, tayo rin ay namatay kasama niya. And that is identification. Very, very important po iyon, mga kapatid, sa pag-intindi at sa pagpamumuhay sa kabanalan. Ang ating datihang pagkatao na talagang kontra yan sa Diyos, sa very nature pa lang niya, kontra yan sa Diyos, ay dapat makita natin na ito ay pinatay na at hindi na dapat na mamuno sa atin, kundi ang dapat na mamuno sa atin ay ang bagong pagkatao sa paumagitan ng kapangyarihan ng banal na espirito. Okay? So, ganun po yun, mga kapatid. Now, ito ang pinupokus ni Apostol Pedro, I believe ito sa verse 3. As His divine power has given to us. Ibinigay po ito sa atin. Ha? Through the gospel. Ang divine power na ito, dito nagsimula ang kapangyarihan para tayo makapamumuhay sa buhay nito at sa kabanalan. As uh, his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness. Meaning wala nang hahanapin pa, ha? Lahat ng kinakailangan natin sa spiritual na mga bagay ay ibinigay na po 'yan diyan sa Panginoong Kristo through the gospel of Jesus Christ. At yun ay dapat na naintindihan po natin. Kaya nga, ang sufficiency nandyan sa Panginoong Kristo The fullness of Godhead bodily resides in the Lord Jesus Christ. That's why um, the Lord is our shepherd. We shall not want. Ganun po yon He is sufficient, all sufficient, and all sovereign uh, through the knowledge of Him. Now, the way to have it is through personal knowledge of Christ. So, in-expound lang po natin itong verse na ito. Sabi dito, As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of Him. Meaning, hindi ito sa mga taong hindi nakakilala sa tunay at buhay na Kristo. Kundi sa mga tao ito na talagang nagkaroon ng personal na pakakilala sa Panginoong Isu Kristo. And I tell you, this is not about knowledge of the scholar, but knowledge of the lover. Oh, kagabi, pinokos po natin yon. Meaning, nang mapakinggan po natin ang malaking ebanghelyo, ang dakilang ebanghelyo, nakita po natin ang ating sarili. Nakita natin ang ating sarili na makasalanan, mabaho sa harapan ng Diyos, talagang nasa ilalim ng sumpa dahil sa ating kasalanan, at talagang anumang oras ay maaari tayong mapahamak. Nakita natin yon na tayo ay marumi sa harapan ng Diyos. At uh, tayo ay naging rebelde sa harapan ng Diyos. But on the other hand, nang ipinaliwanag sa atin yung dakilang ginawa ng Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, na siya ang tumanggap ng kaparusahan ng puot ng Diyos na dapat para sa atin yon At doon, sumigaw siya, it is finished tapos na, binayaran ang ating kasalanan nang maintindihan po natin yon sa pamamagitan ng pagpapaintindi ng banal na Espiritu, nagkaroon po tayo ng desisyon. Desisyon na itong Kristo na ito, siya lang ang talagang sasampalatayanan natin ng buong puso. Siya lang ang magiging highest treasure of our life. And so when we decided to trust the Lord, yun po ang tinatawag personal knowledge of Christ. It's not just knowing by the head, but knowing by the heart. At sana ito po ang nangyari sa bawat isa na nanonood sa atin ngayon. Ha? Sa akin, ito po ay nangyari 1979. So, how many years? 41 years ago? 41 years ago. Ganun po nangyari yon. So, doon ko nakilala Nakilala ng aking puso personal ang Panginoong Iso Kristo. So, sabi po dito sa binabasa natin, itong divine power na ibinigay sa atin ha, ay ibinigay sa atin sa pamamagitan ng pakakilala sa Panginoong Iso Kristo. Okay? So, very nice po ang explanation dito o paliwanag ni Apostol Pedro. Ang goal naman ito, the goal is the glory of God. And of course, ang highest good po natin. As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Itong glory, glory ito ng Panginoon. Tinawag niya tayo sa uh, kadahilanan that we are created and called for His glory. At ito naman ay maraming panahon na diniscuss po natin ito. At ang salitang virtue, mga kapatid dito, is the word excellence. Meaning, itong highest good. Itong highest good ng Diyos. Sabi ng Panginoon, okay, gusto kong bigyan ng pinakamataas na oring kabutihan. Ano kaya yun? Ha? Bigyan ka ng kaginhawaan material. Marami kang pera. Yun na kaya ang the best? O kaya, Bigyan ka ng katawang hindi tatalaban ng COVID-19. Ikaw na kaya ang best? O ito na kaya ang best ng Diyos? Hindi ka tatablan ng anumang sakit? Malusog talaga ang pangangatawan mo? Ito na kaya ang best? Hindi, mga kapatid. Mamatay ka pa rin kasi. Kahit na hindi ka magkakasakit, mamatay ka pa rin. Kahit na may pera ka, mamamatay ka pa rin. E pag namatay ka, saan ka pupunta? O ba? Diba? Ganon yun eh. So ang pinaka the best na goal ng Panginoon sa buhay natin ay para tayo dalhin niya tayo doon sa Kanyang kaluwalhatian at makita niya o makita natin ang kaluwalhatian ng Panginoong Jesu-Kristo na magbibigay sa atin ng ultimate joy. <laughs> Grabe na discuss na rin po natin ito, ha? Kung tayo ay natutuwa sa mga nilikha, mas matutuwa tayo sa kagandahan ng lumikha. Okay. The creations are but reflections of the beauty and the excellence of the Creator. So, ito po ang goal ng godliness. So, maagad-agad ma distinguish natin yun doon sa tinatawag nating godliness ng sanlibutan. Ha? Huh? Okay, so the next, we'll be studying about the pursuit of true godliness. The pursuit. Bakit kailang uh, ipagpatuloy natin ang paghahanap? Ah? Ang pag, uh, parang you are in a race, nasa pagtakbo ka, kailangang makarating ka doon sa dulo. So, ngayon ay nagsimula ka na, nang maligkas ka, at nagpupursigi ka, nagpapatuloy ka, of course, sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, para ka maging godly. Yung pang-ibig sabihin natin ng pursuit. And how? Paano ito? It's by faith. Pursued by faith on His promises. Ito naman ang sabi sa atin. Ah, by which have been given to us exceedingly great and precious promises. Doon sa goal na yung Panginoon na for His glory at for our highest good, sa pamagitan noon, o oh dahil doon sa goal na yun, binigyan niya tayo ng grabe. Grabe, karami at kadakilang mga mahahalagang pangako. Ay, grabe. Exceedingly great and precious promises. Parang, parang redundant. Ano po? Exceeding na, pagkatapos great pa. Pero ito nga po, exceedingly, of course, great and precious promises. So, adverb and adjective. Exceedingly great and precious promises. Okay. So, ano ito? exceedingly great and precious promises. Anong mga promises ito? Now, of course, some precious promises. Ito po. Tingnan po ninyo ito. Some precious promises. Uh, na take up na rin natin ito noon. Okay, itong Ephesians 1.19. Anong sabi sa Ephesians 1.19? And what is the exceeding greatness of His power to us who believe? according to the working of His mighty power. Ephesians 1.19 So, dito si Apostol Pablo ay nananalangin para sa mga bagong mananampalataya doon sa Ephesus at sabi niya, hindi ako tumitigil sa panalangin sa inyo na mabuksan ang inyong mga spiritual na mga mata upang masilayan ninyo ang kayamanan ng pagkatawag sa inyo at ang mamanahin ninyo, ang inheritance ninyo dyan sa mga banal. And then, binanggit po itong verse 19. And what is the exceeding greatness of His power to us who are to believe? Mga kapatid, mga kaibigan, ito po ang totoo. Kung ikaw ay tunay na nanampalataya sa Panginoong Iso Kristo, hindi ka po ordinaryong tao. Oo nga, sabihin natin, tao lang kasi ako, kaya ito, oh, mahina ako, nagkakasala. Pero hindi yung dapat alibay. Oo nga, mahina tayo. Pero tandaan po ninyo, may nakatira sa ating mas malakas pa sa diablo sino yon ang banal na espirito and because of the indwelling blessed holy spirit then we have that power ah disposed by faith Ang ibig sabihin kung tayo po ay matututong magtiwala magdepende sa banal na espirito sa pagpamumuhay o sa pamumuhay sa kabanalan, then mangyayari nga po yon Mangyayari nga po yon Mamaya, didiscuss po natin yon how it works. And then of course, sabi rin sa 1 Peter. Sa 1 Peter, tandaan po ninyo, si Apostol Pedro nire-remind po sila. Nire-remind sila. Mga sinabi na niya doon sa 1 Peter, sa unang sulat, ngayon, ay maaaring nilang gamitin yon ito ang mga exceeding great promises. Marami doon, of course, sabi dito, who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last days. So, ito naman ang pangako dito, mga kapatid. Tayo po ay iniingatan ng kapangyarihan ng Diyos sa pamagitan ng pananampalataya. We are kept by the power of God. We are garrisoned eh, sino pa ngang pwedeng tumalo sa'yo eh? Ang Diyos na mismo ang nagbabantay sa'yo. Di ba? <laughs> Grabe talaga. At ito po ang totoo mga kapatid. Ito ang totoo. Isa ito sa mga pangako. Kaya kung ano mang mga kabalisahan, ano mga katakot, ano mang mga atake ng Diablo sa ating mga isipan upang uh, tayo ay magulumihanan sa kung ano mga napapakinggan natin, then mayroon tayong mas makapangyarihan na panlaban dyan. Ang mga pangako ng Panginoon na talagang hindi po yon magkakamali at hindi kailanman mapapako. Ipinangako ng Panginoon na tayo iniingatan. O oh, sige, bayan mo sa Kanya, Panginoon. Sabi mo dito, ingatan mo po ako. Ingatan mo po ako, Panginoon. Kung ano man ang gusto mong mangyari sa akin, alam ko na iingatan mo ako. Ganun po yon, Di ba? We are kept by the power of God through faith for salvation. And of course, this popular verse na nag na rin natin nung mag-aral tayo sa 1 Peter, Casting all your care upon Him for He cares for you. So, ilagak natin ang ating mga kabalisahan sa Kanya sapagkat Siya ay nagmamalasakit po sa atin. He cares for us more than we care for ourselves. And of course, mga kapatid, ang pangalawang katotohanan sa pursuit of true godliness ang mga pangakong ito. Uh, these promises are applied by the Spirit of God to us. Meaning, ang mga pangako na ito, pag sinasampalatayanan natin ito, meaning, hindi lang sa isip, ah, bawat momento na mayroong atak sa atin, and then, pinaalala sa atin ng na Espiritu yung, yung mga pangako niya. And then, ay sabi ko, oh, Lord, pinangahawakan ko po ang pangako mo. Ah, uh, Uh, Panginoon alisin mo po itong mga kabagabagan sa puso ko dahil na nga, uh, nagtitiwala po ako sa pangako mo. The Holy Spirit applies the promises into our hearts. Kaya we are strengthened in the inner person. 'Yun pala ang proseso mga kapatid. Hindi ito mental process lang na parang na-memorize mo at parang magic si Samay or Open si Samay, parang magic na Ilagay mo lang doon ang Bible sa harapan ng pintuan mo, lalayas ang mga aswang. <laughs> Hindi pa 'yon, ha? But rather you claim the promise by faith, ha? And then the Holy Spirit applies that in our hearts. At doon lalakas po ang ating espirito. The inner person is being strengthened and then it influences the the soul, ha? ang mind setting, ang emotion natin pati yung decision making natin ay ma-influence and then we align with the will of the Lord. Ganun po ang pagtatrabaho ng banal na espiritu sa atin. Hindi po ito parang magic. Kaya nga very very important, mga kapatid, na tayo po ay nananalangin. At very very important na tayo po ay nag-aaral ng salita ng Diyos upang maintindihan natin ito at ma-apply po natin. And of course, hindi lang na nag-aral tayo, kundi it's good also that we have the words of God in our hearts. Yan, sabi ng Colossians, baga alam ko na alam naman ninyo yan. Let the words of Christ dwell in you richly, in all wisdom. ha Ang mga salita ng Panginoon dapat nananahan sa ating puso. Kaya from time to time, memorize those verses that touch your heart. Diba? Ganun po yun memorize ninyo para pagdating ng atake ng Diablo, mayroon kang armas na panlaban sa atake. Dahil mananalo lang naman si tanas sa atin, mga kapatid, sa pamagitan ng pandaraya at kanyang mga kasinungalingan. Tatakutin tayo, kisyo, hindi na tayo mahal lang Diyos, kung tayo nahulog sa kasalanan. Well, that is not true. He loves us unto the end. Di ba? So we fight him back by the promises of the word. So, dapat po na talagang nag aral tayo ng salita ng Panginoon at lumalago tayo sa pag-iintindi ng kanyang mga pangako. Di ba ba? So, ganun po yon. So, these promises are applied by the Spirit of God to us. Ito, Romans 8.13. Ito tungkol doon sa sinasabi ko kanina na tayo ay namatay kasama ng Panginoong Yesu Kristo. So, paano mo ito i-apply sa iyong buhay? paano mo i-declare? sa anong kapangyarihan i-declare mo na ikaw nga ay patay na? Ha? Ah? It is by the Spirit of God. Sabi ng Romans 8.13, For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit, you put to death. Tandaan po ninyo, na, naka-highlight po yun. If by the Spirit, you put to death the deeds of the body, you will live. Okay. kamaliwanag maliwanag po ito. Kung sa ating sarili lang na determinasyon, hindi tayo mananalo. Pero ito sa kapangyarihan ng banal na espiritu, I declare myself as dead indeed unto sin but alive unto God. Then the Holy Spirit works. Real po ito. It is not something mystical. This real. Maramdaman mo yan na kahit na yung parang ang isip mo ay parang binumbumba ng kung ano mga masasamang mga kaisipan. When you pray, ha? Ah, when you claim God's promise, when you rely upon the Spirit of God, nawawala yun. Ha? Ah? Casting down imaginations and every having that exalt itself against the knowledge of God and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Real po yan mga kapatid. So ito po ang pagtatrabaho ng banal na espirito. And how It changes us. Paano tayo nababago? Ito ang sabi sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. But we all with unveiled face beholding as in a mirror the glory of the Lord are being transformed into the same image from glory to glory just as by the spirit of the Lord. By the spirit of the Lord binabago daw tayo Uh, from glory to glory meaning may degrees ng pagbabago mayroong uh, ang tawag dito parang hagdan ha uh, may growth of godliness next time pag-aralan natin 'yon we all lahat daw ng mga tunay na mananampalataya with unveiled face nakikita natin ang kaluwalhatian ng Panginoon pero parang mayroong pang uh, salamin na nakatabing at and, and as we see the glory of the Lord ang kaningningan at karekta ng Panginoon nabibihag pong ating mga puso mula sa pag-ibig sa sanlibutan ito mula sa pag-ibig sa kasalanan nabibihag po tayo at nakikita natin na binabago tayo ng banal na espiritu from glory to glory into that same image that is Christ likeness that is godliness mga kapatid, this is how it works. Hindi po ito na parang magic. Ha? Huh? But it is uh, by the operation of the banalness of the Holy Spirit, by the operation of the Blessed Holy Spirit, and by our cooperation with Him. Okay? Cooperation with Him. And then, of course, number three, mga kapatid, there is a fight against unbelief in order to grow in godliness. Mayroong laban. Kaya nga, ang title natin, The Pursuit. Ha? The Pursuit. Mayroong laban. Pero sa siguradong mananalo tayo. Ha? Kung matalo man tayo first round, second round, third round, the last round is always sure. <laughs> Bakit? Pagdating ng Panginoon, wala na itong mga kahinaan na ito. Wala na. O, pagdating ng Panginoon, wala nang struggle. O, pero habang hindi pa dumarating ang Panginoon, mayroon po tayo ng struggle. Kaya dito nga ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kay Timothy. Sabi niya sa 1 Timothy chapter 6 verse 12, Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life. So mayroong laban talaga at dapat lumaban tayo. The good fight of faith. Ah, there is a fight against unbelief. Dahil dito nananalo sa tanong sa unbelief eh. Pero sino ang paniniwalaan natin? Yung emotion natin o ang salita ng Diyos? Pangako ng Diyos? Sino ang paniniwalaan natin? Yung whisper ni Satanas sa ating isipan? O ang sinasabi ng salita ng Diyos? Kaya si Apostol Pedro sabi ni Apostol Pedro, tandaan ninyo to, pinalalahanan ko kayo. Ha? ang salita ng Diyos, inerrant yan, infallible yan, masasal, ma, talagang uh, matitest ninyo, totoo yan. Ha? The veracity of the word of God. Totoo yan. And so mga kapatid, we have a fight. The fight against unbelief. Kaya sabi ni Pablo dito, fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life that is fellowship with the Lord to which you were also called and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Now, example tayo. Ito po, actual po ito na nangyari at na talagang dito nanalo siya, hindi sa pamagitan ng kanyang sariling kalakasan o determinasyon. Hebrews 11.24, si Moses po ito. Sabi dito, by faith Moses, when he came By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. So, alam naman natin ang istorya nito. Si Moses lumaki doon sa palasyo, inampon siya bali ng prinsesa, at uh, pinaniwala siya na siya ay anak doon ng prinsesa. Pero nalaman ni Moses later on, nang lumaki na siya, na hindi pala siya Egyptian, kundi siya ay Israelita. At ng panahon na yon, kailangan mag si Moses. Kikilalanin niya na siya ay Egyptian o itatakwil niya ang pagiging paging Egyptian niya. Itatakwil dahil hindi naman totoo yun. So, nag-decide si Moses. By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. So that was a decision. On the basis of true knowledge. Di ba? And then, anong nangyari? Verse 25. Choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season or the passing pleasures of sin. So, dito makita natin na mayroong temptation kay Moses. Ang temptation, mayroong in-offer in in ang Diablo na kagalakan ng kaligayahan. Pero panandalian lang. Alam ni Moses panandalian lang 'yon. On the other hand, mayroon namang uh, harapin siya na kahirapan. <laughs> Grabe, kahirapan, suffering, affliction kasama ng mga tao ng Diyos. Si so, medyo mahirap po 'yon. Kung wala kang pananampalataya, kung hindi mo nakikita yung ipinangako ng Panginoon sa iyo, ay maaaring kunin mo na lang yung panandaliang aliw. Ha? Di ba? Katulad ng mga maraming mga tao ngayon na sinasamantala ang panandaliang kaligayahan ng sanlibutan ito. At wala silang pakundangan sa ganitong mga bagay. Hindi nila iniisip ang kanilang eternal future. Sana walang mga mananampalatay na ganyan. Sana when we, when our faith is being tested ah uh, in a matter or in a way that we have to choose between suffering for Christ and pleasure of sin na inopen in sa tanas, sana katulad tayo ni Moses na magsabi, ayaw ko niyan. I choose suffering for Christ rather than the pleasure of sin for a season. Mga kapatid, paano siya nanalo? It's by faith. It's by faith. Oo nga. Parang talo, talo tayo, parang lugi tayo sa sa iba ngayon na nagpili ng pleasure of sin for this world. There's earthly pleasures. Parang lugi tayo, di ba? Hoy, hindi po yun totoo ah uh, sa tingin lang yan ng mga uh, short ano tawag dito short sighted na mga tao short sighted ma ano lang maiksi lang yung pananaw pero sa mga visionary people sa mga tao na mga nakakakita ng puturo ng kalooban ng Panginoon then by faith we can stand so si Moses po nanalo dito at ito ang kanyang ang kanyang evaluation. Ang evaluation na esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt. For he looked to the reward. Yun, he looked to the reward. Ah, uh, parasited si Moses, mga kapatid. Ah, uh, parasited siya. Alam niya yung puturo. So, in-evaluate niya reproach of Christ ito ang gustuhin gustuhin ko, mas mabigat pa ang timbang nito. Ha? Mas mabigat pa kung sa ang eternidad ang pag-uusapan. Itong treasures in Egypt, ay magaan lang ito kung eternidad ang pag-uusapan. Marahil kung ang pag-uusapan ay sa, mat sa earthly period natin dito, sa pananahan natin sa sanlibutan ito, just for a short while. Medyo sabihin natin mabigat ang timbang nitong treasures in Egypt. Pero after that, after 100 years of being the most popular, the most rich person, after that, what? Di ba? Eh, what is eternity? Ha? Huh? Bilangin mo ang, ang number of zeros sa si eternity. <laughs> Hindi mo bilang yun. Infinite nga. So, ipagpalit mo ang 100 years of pleasure sa eternidad. Ah, mga kapatid, that is foolishness of course at maraming tao na ganyan po because they did not walk in faith. At sana tayo mga mananampalataya, wag ganyan. Tandaan po ninyo, God cares for us. Kung anuman ipadaan sa atin ng Panginoon, God will see to it that it would be for his glory and for our highest good. Kaya ito ang pakikipagtunggali natin laban sa kaaway natin ah, ay nagpapatuloy yan. But we win by faith. Mananalo tayo sa magitan ng pananampalataya sa mga great or exceedingly great and precious promises na ibinigay po sa atin para tayo maging banal sa pamagitan ng pagtitiwala sa banal na Espiritu. So verse 4, tatapusin na lang natin ito dito. By which have been given to us exceedingly great and precious promises that through these you may be partakers of the divine nature having escaped the corruption that is in the world through lust. So itong word na you may be partakers. Ibig sabihin, subjective na ito dahil depende kung luma makilaban ka. Kung gagamitin mo ang mga pangako ng Panginoon para labanan ng unbelief at ang mga ini-offer ng Diablo ng mga pleasures of this world, kung gagamitin mo yon, then you will become partakers of the divine nature. What is that divine nature? That is godliness. Huh? That's the, the holiness of God. So you will become partakers of that. Pero kung hindi mo yung gagamitin, then you will be subject to corruption. Yun ang, ang, tinutukoy po dito. So, tatalunin ka ng last, ah, ng pita ng laman, pita ng mata. But if you claim or stand for God's promises against sa in-offer ng Diablo, then you will win. And that's why this is a pursuit, mga kapatid. And then, having escaped the corruption, So there is that process of escaping from the corruption, uh, escaping from the earthly things, escaping from the temptations of pleasures. So, so ito po mga kapatid ang buhay ng Kristyanismo o ng tunay na Ha? Huh? We are engaged in a battle. Mayroon tayong tunay na kalaban. Mayroon tayong armas. Mighty unto God. The weapons of our warfare are mighty unto God. These are not fleshly. Hindi ito determinasyon, hindi ito psychology, o kaya't mga kung anong mga mantra-mantra uh, na yan. Hindi po. This is about the Word of God, promises of the Lord, that when we claim it is applied by the Spirit of God in our hearts, then we can pursue Godliness. So tulungan po tayo ng Panginoon. Sana po, pagpalaing kayo palagi. Pagpalaing tayo habang tayo natututo ng kanyang mga salita at hindi lang na natututo sa isipan natututo ang ating buhay na mamuhay sa kabanalan mamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu